Po, may dala kaming groceries, kaso may masamang balita tayo. Yung simento lola dito. Sayang yung pera, nasasayang lang ako dun sa pera lola na nagamit. Sabi mo kasi lola, okay lang. Yung mga kalingap, at papunta po tayo ngayon kay Lola Tina at kumustahin natin yung bahay at kakaroon lang po tayo ng prank kay Lola Tina mga kalingap na sabihin natin na pinapatanggal na yung bahay ng may-ari ng lupa. Prank po natin si Lola para pampa good vibes lang mga kalingap. Tara mga kalingap. Kaya mga kalingap, ito yung ano, ito po yung daan papunta kay Lola Tina. Fresh na fresh po mga kalingap. Ayan o. Probinsyang probinsya ho. Ay, may aso. Ito na po yung ano, pinagawa natin kay Cedric. Wow, simentado. Ayan mga kalinga po. Tapos na, may semento na. Dingding na lang ang kulang. Tapos ano, pinto. Yan. May ano pa siya oh. Ay, Lola Tina! Andito po si Lola Tina mga kalingap. May tubig pati oh. Lola Tina! Magandang hapon. Nakangiti si Lola. Medyo hindi magandang balita ito Lola. Kasi pinapatanggal yung bahay ng may-ari. Oh, hindi ka naniniwala Lola? Wala problema kung tanggalin. Kaso ang problema niya Lola, ikaw nang mabayad sa matanggal niya. Wala naman akong pambayad. Paano yan Lola? Nakakausap ko yung may-ari. Ang nagkamali kami ay nilagyan namin ng semento. Tanggalin daw ang semento. Kaso ikaw nang bahalang mag-ano yan. Kaya mo niyang tanggalin yung semento Lola? Hindi ko naman na kaya tanggalin. Parang natutuwa pa si Lola sa ano. Yun nga, paano yan Lola? Dapat daw ay cement, ano lang, kahoy lang. Nalagyan namin ng semento yung flooring. Nagalit yung may-ari. Tanggalin daw ang bahay. Kayo. Wala naman problema yun. Kaso Lola, ikaw nang bahalang mag-ano dyan. Magpapaalam na din kami sa'yo. Sabi mo kasi Lola, okay lang. Napasubo tuloy yung ano namin, pera. Sayang baga Lola. Sayang nga. Problema natin yan. Pero mahal ka pa rin namin Lola kahit sayang ang pera. Nagdala kami ng groceries. Ayan. Kararating ko man lang nga. Kararating nyo lang po. Saan po kayo galing? Sabang. Ito si Cedric, nakakausap din ito si Cedric. Anong sabi ng Cedric? May-ari ng lupa, napatanggal yung bahay. Pinapatanggal talaga. Wala tayong magagawa dyan, Lola. Kaya nga di kami nakakabili ng pawis. Wala pa tayong ano, di na namin na ano, didingdingan kasi. Sayang din, nakapatanggal. Natanggal yung may-ari. Papunta daw yun dito mamaya. Tanggalin niya. Sila, ano? Dapat sila na lang magtanggal, ano? Lupa, Hindi na lang. yan.
Ang gagawin na lang natin, Lola, dito sa bahay mo, repairin na lang natin. Pwede naman. Kaso wala nang mga simento lang. Na, ano nga, natulog nga na walang simento. Yun lang nga, simento. Bawal pala yung simento, Lola, dito. Sayang yung pera, nasasayang lang ako dun sa pera, Lola, na nagamit. Sabi mo kasi, Lola, okay lang. Kaso nga, kami naman, ang ano, sayang ng pera. Sayang nga. Sana naibigay na namin sa ano. At nabigay na lang sa yung buo. Problema ng Lola. Ay, joke lang, Lola. Isang prank. Maiyak na si Lola. Hindi ko kaya mga kalingap patagalin yung prank. Kasi pag maiyak na, joke lang po yan. Sige. Ay, may dala po kaming groceries. Ayan. Ibig sabihin ng joke, biro-biro lang. Oo. Mag-iiyak na si Lola eh. Iyak na Kaso si yung Lola. bahay. Iiyak na si Lola para nagsama Kaya na. talagang mag-prank Lola. Mahirap pong magprank. Masakit sa puso din. Ano, Lola, ang pinagkakabalahan mo dyan? Nagluluto nga ako. Ay, Lola, yung paborito Anong- namin. oh, paso. Yung paborito namin. Saging. Hindi. Ito po si Lola, oh. Nagluluto. Nagluto ako ng isda. Ay, Ay, sakto. ito Lola. Hindi pa ako natanghalian, Lola. Nagluto nito pong masarap. Ay, mga kalingap, oh. Ayan, si Lola. Kok pala talaga si Lola. Ano? Lawayan. Iyo. Saka, Grabe, May mga dupit po kalingap. rin. Ay, ito baga, Lola, oh. Ayan, Mga, Lola. Uy. mga itlog. Pwedeng iprito ito, Lola, mga itlog. Yan, mga dyan, mga dyan. Wala na dyan. Ah, wala na. Isa na. Umpisa na. Masarap pong magluto yan si Lola. Wala itong asim. Ah, kailangan may asim. Asim sana. Dapat, Lola, nag-ano ka muna, nagpapawis ka. Para may asim. Ano? May asim. Yung mga kalingap talagang ano na yung bahay ni Lola. Buti na lang po at napagplanuhan namin nila si Drake na ipaayos yung ano. Kahit wala tayong budget, at least na ipilit natin. Na yung mga tumulong po, kagaya ni na Kuya Rene. At to, may tukod-tukod na lang ng kawayan din. Buti, Lola, may tukod dito. Kung hindi, bumagsak na ito, ano? Kumusta yung... Matitibay po kasi haligi nito. Matigas na ng tao. Dahil nga sa haligi kaya hindi masyado na. Dalawang bagyo na dumaan dito sa bahay. Sa haligi? Oo. Ay, matibay. Mga ano yan, Sir Alvin, yung mga ano ng langka po pag mga tigas. Tigas na lang ka. Kasi kung malambot yan, Hmm. kung malambot mga haligi yan, matagal na yan. Matagal na yan. Ilang Wala. taon na ito, Lola? 5 taon. Sobra na. Sobra na 5 taon na yun. Grabe naman. Ayos pa yung ano natin, solar natin, Lola. Ayos. O sige daw, paliwanagin daw natin, Lola. Ano pala? Abot, nagang, ay, lupat. Ano, duduwang bat. Ay, maliwanag. Kaya. Buwanag talaga, Lola. Ano na nga ang usok. Pasalamat ka sa nagkabit niyan, Lola. Salamat. Matagal na Babagsak ako pa. nagpasalamat. Ha? Matagal na ako nagpasalamat. Pwede naman yun ulit-ulit. Ano, Lola? Ulit-ulit ng pasasalamat. May kanin pa dyan, Lola? Mayroon na ito. Talagang mapakanin Pwede tayo. kumain, di ba? At madami pa tayong sinaing. Talaga pa. Parang naramdaman mo, Lola, na may darating na bisita, no? Ano, Lola? Ay, siya! Talaga, Lola. Hindi nga, Lola. Hindi sa biro. Talaga, naramdaman ko talagang darating kayo. Alam ko eh. Paano mo naramdaman, Lola? Kasi nang dumaan ako kanina doon, wala si Cedric. Makapangyarihan talaga si Lola. Sige, Lola. Kain tayo. Meron kaming dala. O sige lang, Lola. Enjoy mo yung pagkain mo. At kami ay okay man.
pa yata kayo nakain? Hindi po, okay lang kami, nagkain na kami. Ito po mga kalingap yung bahay niya. Ayan, sige, sobrang ano. At may bago na pong bahay, si Lola. Ito Lola, may ano ka, groceries. Oh, may gatas ka dito, may kape. Lola, pasok mo na ito Lola ha. Pasok ko na ito. Ay, talagang nag-ano si Lola, oh. Ito sa inyo at ayaw naman kayong kumain ng kanin. Ay, amimiltik. Binigyan tayo ni Lola ng amimiltik. Pasayin. Ayaw daw po natin ng kanin. Pwede na yan. Oh, Cedric. Kain. Kaya nakakain ka nito. Sarap yan. Ano siya? Ang problema yan, si Kuya Joel, ay ano yan? Manila boy. Ano? Allergy ako siya. May allergy. Init pa. Sa mahirap pagka ganyan. Tara mga kalingap, kain tayo. Si Karob. Anong Karob? Saan Lola galing ito? Ito. Nag-iinit po yan din sa ano. Oo. Hiningi lang pala. Tara, kain tayo ano. Kuya. Doon yan ang punta sa may ginagawang tulay. Doon sa baba. Oo. Ano po mga kalingap? May hipon pa. May hipon din. May hipon. Kain po tayo ng hinanda ni Lola. Uy. Sige. Oh, Kuya Joel, kain ka. Sige lang. Lola, makita lang po kitang nakain ay Busog na. sobrang ano na ako. Grabe si Lola. Healthy talagang kinakain. Nag-ano ako isda. Oh, Lola, mag-pray muna. Oo nga pala, ano? Lola, pray ka muna. Pray muna. Salamat lang po sa Panginoon. Sige. Yan, Lola. Upo ka, Lola. Una kay Lola. Sana, Upo ka. Lola. Dito ka, oh. Lola. Lola, tabi daw kay Lola, oh. Na lang ako. Kayo rin. Ayan po. Alikan, tiko. Pinakanda po tayo ni Lola ng ano, oh, mga kalingap po. Ay, masarap. Sariwang-sariwa pa ito, Lola. Sariwa pa nga yan. Bagong dating galing sa ano ay. Yun. Kaya kain tayo. Tawag dito sa Bicol, amimiltik. Kain daw po kayo mga... Ibig sabihin, Lola, natanghalian ka pa lang. Alas 2 na, Lola. Alas 2 ang tanghalian mo. Ano na, hapon na. Grabe ang sipag ni Lola. Walang panghulam, ay di maghanap. Kaya ka lang nakahanap. Ano, Lola? At paano hinahanap Mga niyo pa yun, dilata kami dyan, Lola. Ningi din sa ano. Sa bangka. Tok-tok ang tawag din ka din. Ay, ibig sabihin, ano lang. Tutok-tok Buti- sa bangka. Hinihingi ko lang ito sa mga Maghihinalang ka nung lambat. Oo. Matulong-tulong lang. Grabe yun. May pang-ulam na. Sayang. Anong naramdaman mo, Lola, na kala mo ay talagang ano na ng may-ari? Pinapatanggal. Kinabahan ka man. Kinabahan ka, Lola? Kinabahan nga ako. Parang iiyak na kay Lola. Buti hindi inatakas sila na China. Oo nga, ano? Ayaw lang ni Kalinga Palvin na makita kay Lolang iiyak. Oo, kaya tinigil na namin. Hindi kaya ni Kalinga Palvin. Kaya nag-ano na kami, Lola. Kain po tayo, mga kalingap. At ito po, pinakain tayo ni na Lola. Wala, hindi pa yan tapos, pero nililinis na agad ni Lola. Lola, hintay mga pakatapos. Madumi din yan. Kahapon ito, ginawa ni Sigrid. Kahapon.
Maganda po mga kalingap, may paganito pa si Cedric, oh. Parang extension. Tapos siguro may kwarto dito. Ang ganda na nga mga kalingap yung ano niyo, oh. Excited na si Lola. Magtitindahan ka dito nila. Sino na bibili dito malayo na sa sentro? Oo nga, no. Malay mo yung mga naliligaw, Lola. Ay, saan galing yung tubig, Lola? Dito, Kasi wala pang ano, no. Wala pang dingding, ano. kasi yung ulang kagabi, malakas. Siyempre pag tama dyan, o di, siyempre maano dito, ano, update. Matibay ito, mga kahoy bundok yan, Lola. Yung mga ano mo. Matagal yan, ano. Dahil Cedric masukat ng puso. Anong sabi sa'yo, Lola, nung nasa labas? Anong sabi sa'yo, doon niya ka na daw? May nasuporta ng pagkain. May Dito pa pabahay. niya, sabi sa akin, mabuti ka pa niya, may nagbibigay sa'yo. Sabi ko, hindi naman ako lahat inaasa ko yung pagkain ko yan. Ah, tama yung Lola, hindi yung asa. Bakit, Lola, nangungutang sa'yo? Hindi naman, Nagkasana ko lang? nag-aano sila kasi na pagkain na ano, Iaasa. aasa ko na lang doon. Siyempre ako, kahit sila nagbibigay sa akin, nagtatrabaho din ako. Oo, yung tama yung Lola. Tama ka dyan, tamsak ka dyan, Lola. Sabi ko, alangan, ang ibigay nila, yun lang aasahan ko. Ay kung mayroon trabaho yung tao, ngayon, hindi nakapunta dyan. O, edi wala akong pagkain. Oo, tama yung Lola. Wag, Kanila, kung may nagtutulong, huwag nang umasa sa nagtutulong. Kumbaga, pasalamat sa Panginoon na may nagtutulong. yun nga, na pamangkin ko yun, malapit ka sa Cedric. Sabi sa akin, mabuti ka pa, Lola, napabahaya ng maganda. Yun, may Ah, may bintana. bintana yan. Pag ganun. Talagang kahit magbagyo-bagyo dito, Lola, at safe ka, mas malagyan natin ng ano. Ano nga, nagtanong, ba't daw pinaglagyan ng gayan? Sabi ko, Para hindi mainit. ano, di ka kuya sa init. Iniinggitan ka na pala, Lola. Inita na nga nila ako. Napapansin Lola, ano na? Kako ka na? Hayaan mo na yung Lola, basta ikaw may okay ka na. Ano? Pag maayos-ayos na ang tahanan mo kaysa naman dun sa dati. Ano ka na, hindi ka na barabasta, dun niya ka na. Dun niya, ano ka na ngayon? Lola Tina. Dadayuhin na ikaw Lola ng mga bisita mo Lola. Like kang may ano. Wala pa nga. Ano problema ko nga yung isa kong anak na nasa Mindoro. Ano? Ay sa Iloilo. Oh, bakit daw, Lola? Mauwi daw, walang pera. May ano yun ay, patay na ang asawa no na aksidente. Mauwi daw. Yung anak, yung mga anak. Tatlo man lang anak nun. Ilang mahal ang pamasahe. 3,000 ang isa. Dalawang sakay pa sa barko. Sabi ko nga. Sabi ko nga, hintay kayo kung makakuha kami ng pera. Kung kailan. Uwi daw ngayon na Abril. Namatay yung asawa. Na-aksidente nung December. Yun ang pasalubong sa kanila. Yung bagong taon. Na ano ba gayon na nagsakay sa motor. Pagkagaling daw doon sa tiyuin.
Ngayon, pag uwi lasing, Ah. kasama pa yung anak niyang dalaga. Mabuti yung anak niyang dalaga, hindi na sobrahan sa ano. Gasgas lang. Nagasgasan na. Nabali lang kaunti daw itong isang Daliri. daliri. Sabi daw ay, kaawa naman na niya yung anak. Sabi daw. Yung pinagamot man. Kawawa din yung anak mo, ano. Hindi, ano. Hindi naging maganda ang, ano, pagsalubong, ano. Hayaan mo, isama na lang natin sa panalangin, Lola. Ano yan, Lola? Sige. At, ano, paalam din kami. Siguro next week, may ano na ito po. Yung mga dingding na ito. Ano, Lola? Kala ko makuha si Cedric na puso. Ah, okay lang, Lola. Maano na din kami. Ay, may pupunta pa yata kayo. Oo, masundok pa kami ay. Di po mga kalingap, maraming salamat po sa panonood ng ating vlog ngayon. Kaya na, ayun po yung nakayanan natin ang channel. At yan, at nakatulong po tayo. Hindi lang po kay Lola Tina, kundi kay Cedric din para sa ano niya. Mga extra po siyang trabaho. At salamat po kay Kuya Rene sa tubong po with insulator pa. Ayan. Maraming salamat. Kuya Rene, At Ate Lani. si Ate Lani, Hmm. nakatulong sila sa akin. Yan po si Lola, napakabait ni Lola. Nakakabahan lang kanina mga kalingap kasi papatanggal na yung ano bahay. Ay papasensya na Lola, ano na din kami ha. Hanggang sa muli ha. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga kalingap, tumulong po. And today po mga Yan si kalingap. siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan